morning. Naimbagang sa payo amin kakabsat. Amo kay nga medyo darigrigat na tata. Tahan tayo ngayon makapantay. Simsimbahan tayo. Kapot ito yung problema tayo nga enkob. Kata mayat lata ngayon no, sumulot tayo piman. Ito pag-alagadan ti gobyerno. Tapno nanaklakang nagsubli siya no, mga panagbiag tayo. So yan anos tayo pasit niya. So nga tata, dangay ti mayat nga kundaway nga we can still listen to God's word. Babanit ito yung video na inaramit tayo. Hopefully ngayon kat makatulong mo lang kada tayo amin. Na dati Bible yun, makilukat kayo kanya kadyay Santiago, James chapter 1 verse 1 to 8. So James chapter 1 verse 1 to 8. Iti basahin kayo. Kahit ko ngayon nga basahin iti Ilocano at no mas mauawatan tayo. So, panana dito Ilocano at basahin kada kayo. Santiago chapter 1 verse 1 to 8. Patkak akakabsat, amin at at tao ti Diyos an iwaras iti intero alubo. Ni Santiago agserserbi iti Diyos ken ni Apo Jesucristo tinagkapuan daytoy asurat. Verse 2 kunana, kakabsat ko, ibilang yo aragsak no aglaklakam kayo iti amin akita ti pakarigata. Agsipod ta amoyo ano agbaligi ti pamatiyo amang saranget iti kasta arigat patauden na iti anos yo nga gibtor. And then verse 4 kunana, mananggibtor kayo kuma akanayon kan awan pakapilawan kan pagkurangan nyo. Ngem kunana di verse 5 no agkurang ti siasinuman kada kayo iti Kinaserib agkararag kuma iti Dios kat maikanto ngamin managparabor ti Dios ken sisasayaan amang ted kadagiti amin at tao. Ngem no agkararag kayo kunana di verse 6 nasken amamati kayo kat di kay agduwa-duwa. Ti siasinuman nga agduwa-duwa, mayarig iti alon ti tao ayala-ala ti amin. Agbaliw-baliw ti panunot ti kasta tao. Kat pagduwa-duwaan na ti amin nga aramid na. Di na ko maipagarob nga danto awatan na iti Apo. So dahita ti pagpasaran tayo nga iti mensahe tayo tatang isapan. Kat ti title na dahiti share ko kada kayo kat na Diyosan asirib ti Kasapulan tayo ita apanawan. Dati nabasa ko sa Facebook ng kunana nga kapag iti mapasasama kat kunana nga ita maamiris tayo nga awan gayam serbina uray ado ti kwarta pay sa piman. Bakit kita may piman diti rumarkat ada na giti na pipintas nga lugan mahan nga mausar matatapokan dalang ngaman nga kayat nga sawen, nahantay nga kasapulan dagitoy da. We need all these things nga mahaan nga kangkangrunaan dagitoy da as of this time. So, tisaludsod manan nga panunutan tayo nga itatang at siyempo kat kasano tayo nga ta nga ma-maximize dahito nga sitwasyon tayo when mausar dahito sitwasyon tayo pabor kada tayo. Kakaro da tayo nga Kristyano, nalalaing tayo. So we need to maximize no anya daytoy paspasaran tayo nga tiyempo kat usaran tayo kidi daytoy pabor kada tayo nga Kristyano nga gi-share ti sasaw ni Apo Dios mo namang encourage iti dadtuman. So nga daytoy yung manangin nga kitain tayo sakbay nga mapatay di first point. I'd like to give you nga di background daytoy binasa tayo tapno mas karkarungan nga ma-appreciate tayo dahiti adalin tayo tatangag sapa. Dahiti James chapter 1 verse 1 to 8 na dahiti book of James kating surat ni James haniso ng actually nga apostle. So nangay kabsat iso na ni Jesucristo tinaindubungan nga kinatao. He was an earthly brother of Jesus Christ. Actually, haan pa iso na Christian, haan pa iso na nga mamati ka ni Jesucristo, hindi bibiyag pa iso na.
is bibiyag pa ni Hesus Kristo. When Christ died and was resurrected, itsila nga namati ni James. And later on, nagbalin iso ng prominent nga leader, ijay umununa nga simbahan, ijay Jerusalem. Kat ti sinuratan na, kat dagitoy dangay nga umununa matlang nga Christians, nga na i-distribute wano timmaray iti sabasabaling nga lugar kapo iti persecution. Di time da they were scattered all over the world because of persecution. So nga nagsurat ni James kadakwada to encourage them. Katay ito'y part dyan surat na dito adalin tayo tatang nagsapat. Di kasasad tayo matat na awan mat kid iti persecution dito ayan tayo. It so happen nga ada dito incob no dito virus nga agat attack kada tayo kat solusyon tayo man ti government tayo kat stay tayo ti babalay tayo tapno makontrol ti panagwaras na dito eventually hangad bayag katag sublit na naman nga biyag tayo yan honest tayo. So nga gapo dito hantay nga mapansimbahan tayo kan awan mo ti umay nga pastor di balay tayo nga preach. So nga diyan una nasulat inusar ni James, yung tatanga tiyempo, ato ti mabalin tayo nga sa red, may sa dito pre-recorded nga message. So I hope nga makatulong dito So kasano tayo nga sa uwan dito nga dakkel launay nga panubok kada tayo, itatanga tiyempo. How can we face these trials akas may sa nga Kristyano? Diya verse 1 and 2, dating bagan ni James iti kunana sanguwan tayo daytoy nga panubok taad damayat nga rason. There is a good reason no apay nga napasamak tayo ti mabalin mi nga hanting nga makita nga dagos ta kakarapi man no sikad siya may sang awan ti maisaam na awan ti maigatang mo iti kanam gapot dayt natiktarang katikastoy kathaan nga basta-basta nga ma-realize tayo nga what is good in this nga alisen kapsat kunana dito verse 2 kakabsat ko, ibilang yo aragsak no aglaklak am kayo iti amin akita ti pakarigatan including na iti inkob itata. Agsipod ta amoyo ang agbaligi ti pamatiyo amang sarangat iti kasta na kanana arigat patauden na ti anos nga giptur. Then verse 4 kunana mga nagiptur kayo kuma akanayon kan awan pakapilawan kan pagkurangan nyo. Kakabsat, awan ti mapasamak, awan ti napasamak, awan ti sumangbay ti biyag tayo nga haan nga amon ni Apo Diyos. Amon ni Apo Diyos ti regat tayo tata. Amon ni Apo Diyos sa atin tayo tata. Tayo ti pandemic ngayon nga lablabanan tayo right now. Haan nga na ilimang ka ni Apo Diyos dito. God did not intend it. Haan mat ni palubos ni Apo Diyos dito. Nga umay ka da tayo ngawan tirason na at tirason na. We notice nga dito passage tayo ko na ni James trials are anya ti rason kung anya ti maitid ti trials kada tayo sakbay data ko na ni James no, adat sumangbay nga trials kada kayo imbis ni kuna na ag taray kayo nga aglumang sanguman tayo iti kuna na kasla tayo mga sano kakabsat ko di verse 2 ibilang yo aragsak no aglaklak am kayo ti amin at kita iti panagrigat jay kita ti panagrigat iti kat mainayon nga daytoy kasasakad tayo data ang kung nga amon no anya ti level na daytoy nga rigat kada tayo ti tumunggal may sa kada tayo nga adda nang kunana daytoy ragsak nga kunana daytoy kat doesn't mean nga i-deny tayo di rigat nga mariklit na tayo di sakit nga mariklit na tayo ano nga kahit nga sa uwan nga i-deny tayo si butang tayo, i-deny tayo si danag tayo haan. Adda diyay, tatao tayo nga rod kat marik na tayo diyay. Ngam kunana haan kumanga diyay, timang ituray kada tayo, mag-aramid iti desisyon, iti bihag tayo. We don't act, babawin iti marik na tayo, at panunutan tayo no anyan si gusto nga aramitin tayo iti daytoy nga panahon ti rigat. So we need to be sensible ko ng English in our decision making.
So, rigat, so, dito dyan muna, we face trials nga hantay yung mga maawanan itinamnama. We face it with hope in our heart. May kadwa, tirigat, wano ti panubok, adamayat, nga ibunganan. Hantay yung alipatin dahita. Kunadang word, in every darkness, there is light. In every darkness, there is light in our life. So, trials, kung na umunang magbalin nga marami ti trials pa tayo, it will test our faith. Subukan na nga si pamati tayo, kung na si verse 3, agsipod ta amuyo ano agbaligi ti pamati yo, amang saramet ti kastarigat, pataudan na ti anos na agkito. Nalakalahan na yung kada tayo ng mga ibagang our faith is strong, mayat ti pamati, no mayat ti diet tayo. Ngam sa balimat ng istorya, when problems, struggles, when dati panubok na may kada tayo, sa balimat, di maipagatayo about our faith. Ngam, bayan tayo, nga umay dagi ito'y da, enrik na, and tayo taday, tingay, timatistingan si pamati tayo nga, mangibagan tayo talaga, when, ni Apo Diyos nga, suna talaga mati patpat siya, taday tingay, pero wala na. Kuna naman ti verse 4, kuna na James, trials brings endurance. Kasapulan tayo dito yung endurance. Ilocano kat kuna na managitur. It gives us endurance. Itibiyag ti Kristyano, may sangay nga virtue and no characteristic ti strong Christian kasi when we endure hardship. Mayat kumay ngayon, tibiyag tayo nga Kristyano kat awan tirikat. Nga tito'y lubong at dalatarikat. I-promise niya po Diyos itsay langit awan tirikat. Nga tito'y lubong at dalatarikat. Nga anya tikas tayo ng mga samang tirikat, endure. Hantay ang atakasan, hantay ang itarayan, ibturan tayo. Tahan mo't nga bayag tayo, it will not take long. So the better question ngayon, nga salid-sudan tayo tatakit, it's na, dito Apo Diyos, anya ti kayat mo nga kayat mo nga maadal ko, iti daytoy nga kasusaad ni tata. Anya ti kayat mo nga maadal ko, iti daytoy nga sitwasyon. Hangin nga, Apo Diyos, apay nga palubos mo daytoy nga mapasama kada kami. When hansamat nga, the right question. The right question kat Lord, what do you want me to learn from this? Trials will refine us and make us the person na kayat ni Apo Diyos na pagbalingan tayo para di pa kaitayawan na. So welcome trials with a heart focus ka ni Apo Diyos. So, tayo tatikas tayo ng sama ti trials. Sanguin tayo. Katibaga tayo, Lord, ano ti kayat mo maatay ko ito. So may kadwa. So how do we maximize these present trials that we face in our favor? Kasi ano tayo nga sanguin dito nga trials nga at the end kada tayo nga iti benefit nga handa tayo nga inabak dito nga trial. So verse 5 to 8 kuna na sanguin tayo tirigat wala panubok wala dito nga panubok tata nga daan iti kinasirip. Let us be wise kuna na. Let us be wise. Verse 5, nung nagkurang kayo ti siyasin, nagkurang ti siyasin noman kada kayo iti kinasirip. Agkararag kuma ti Diyos kat maikanto. Ngamin, managparabor ti Diyos kunana. Managparabor ti Diyos. Wisdom. Wisdom kunana, sirip. Dito yung nga kung kunanda nga ability to make a wise decision in a challenging situation. Kas pangrigan, itikadang tayo itatang situation. Dagiti nalalaing when wise nga tattao that they make decision, right decision, even in a difficult situation. Handangin nga maianod when handangin nga maiduyos no anya di situation, but they stop, think, and make a right decision in spite of a difficult situation. We admire our leaders, leaders tayo in the government, even our religious organizations who are doing their best
who are making right decision at this time. We know we need it. And we also feel sad when dagiti the irresponsible nga people who do not adhere dagiti the instruction when no rules nga kasapulan nga surutan tayo. So with that, two kinds of wisdom. One, dati ko na tayo nga worldly wisdom. Many. Adungan tayo makikita tayo who use worldly wisdom at this time just for their benefit. They secure themselves, they secure their para kanya talaga. Kada ito nga wisdom we don't want nga mata kada tayo. The wisdom that we want is that godly wisdom. So godly wisdom ko na dito, look for the best interest of others. Han lang ay bagay natin magpanunutan na, but you also think of others. And ito yung godly wisdom doesn't come from someone else, but comes from God. We ask God for it kunana. If you lack wisdom kunana ni James, ask God. Ask God. I think what we need now at this time, God, asking God for wisdom. And the good news ito yung part na kaya ko may highlight kasi kunana, God is generous. Generous niya po Diyos. Haniso na nga nakimot. Nga mangitan. Nudawatin tayo. Takunana, those may nga magdawat nga hanga duwa-duwa, nga hanga ag-ala-ala kung nandiyan binasa tayo, itad niya po Diyos. Di daw dawatin tayo. Why? Niya po Diyos is a big God. Takal niya po Diyos man nakaawat. Powerful iso na. Katahan tayo ngayon nga malimit, maramit niya po Diyos. Already tayo prigat nga kadaan tayo tata. So, let's trust God at this time. Let's trust God. We need wisdom that comes from God. Katahan ngayon nga naimot iso na. He will keep it. So, how will that, kasano dahil ang wisdom nga maitad niya po Diyos number one? Asad ko na nga ask. Before you ask, you have to connect with Him. Kasapulan ngayon, we have that relationship. Nada ka na kayo nga gandang nagdito yung katahan nyo nga sigurado na niyati kasasaad nyo kanya po Diyos. Katuloy, pagam kanya na Lord, ako nga ngamon niya din, kasasaad ko kanya. But I want to have a relationship with you. I surrender my life to you. I ask for forgiveness. Jay, hang ko nga panang surot kanya. Ano, jay panang labsing ko, jay pagayatan. Kakayat ko nga maadaan iti naimbag na relasyon kanya. Awatan na kayo, tibiyag ko, kas manlupot ka mga salakan ko. Tatangay kat sika kumati mga agarit iti biyag ko, kan mga turong kanya. That the first. Second, kunana, read God's word and you will learn wisdom. Ato dito, wisdom mo maadal mo dito. Tadya word niya po Diyos ngayon kat iso, timang remind kanya to make a right decision at this time. Tuwa lang tikit kung baga itatapay lang about gaining wisdom. Ask for it. Third is ask for it. First is connect with Him, with having a relationship with Him. Second is read His word and know wisdom. Know God's word and a lot of wisdom. And third, ask God to pour out His wisdom on you. As we close, Solomon, I would like to share the story ni Solomon. I know most of you are familiar with it. May saison ng wisest king in the olden times. One day, kung na niya po Diyos, what do you want? And then kaya mo, ask anything and I'll give you. As a young man, mabalin niya, nasyak ko nga diya kat kunap nga, kahit ko tikinaba ko na, kahit ko mayat nga lugan, mayat nga balay, makapasyari dyan, makapasyari ito. Yung kanya na, amoy ito, dinawat na. Kuna na, I just want wisdom. Kahit ko ito wisdom. And God was, kunang di Bible, naayatan niya po just the decision ni Solomon. So, intend na dyan, wisdom, mga dinawat na, and kinabak na, kanda dumapay, nga bendisyon, nga intend na kay ni Solomon. Wisdom is what we desperately need right now. Kakabsat, kasapulan tayo til sirib, nga magkapo kanya po Diyos, iti pa nang samot tayo dito
nga laban kontra iti ko as a whole. Wisdom mat lang, iti kasapulan tayo, iti personal battles tayo. Ang kamo dagiti pag-strugglean yung tata. Maybe ada ti personal battle you with yourself, ada ti personal battle you with your kids, ada ti personal battle you with your family, with your work. Tatawan, narigat ti abiro ng ti assurance dito. We need to ask God. We need to ask God for wisdom on how to face dagiti situation. Kita assurance niya po Diyos, He is generous to give kadagiti ang tawag kanya. Kakabsat, we need to ask God for wisdom for our leaders who are spearheading the war against COVID-19. We need wisdom for ourselves. We need to ask God. We need to pray. Encourage you may kakabsat nga let's take a time, at least minutes every day to sit down and pray that the situation tayo. We need to join hands in prayer. The assurance is God is bigger than God is bigger than our trials. God is bigger than our struggles. We just need to trust Him. We just need to come to Him. We will win the battle. We will win the battle because God is with us. God is with us. Trust Him.